Po natin na Sir Vincent Chiu, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating po mga tagapakinig, taga-subaybay ngayong umaga po na ito, sir. Yes, good morning po sa inyo, Idol Mark. Kumusta po kayo at sa lahat po ng ating nakikinig o nanonood ng inyong programa. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, Sir Vincent, siguro pinaka po natin dito, tanong po natin na ano na po ba ang estado po ngayon, lalo na yung pong mga areas dyan po sa may Western Pangasinan, based sa inyong latest monitoring po sa ginagawa po nating clearing operations. Nasa na po tayo, Sir Vincent? Yes sir, sa ating affected population po dito sa ating probinsya, umabot po tayo ng 328,404 families. Ang affected po dyan or katumbas po dyan ang more than 1 million individuals po dito sa ating lalawigan. Meron pa rin po tayong 17 na LGU na under state of calamity pa din. Ito po ay aming minomonitor. Dahil tama po yung nasabi nyo kanina, dito po sa may western part po ng ating Pangasinan, meron pa rin po tayong mga bayan dyan na hirap pa din po sa communications, wala pa rin mga kuryente. Pero tuloy-tuloy po yung ating clearing operations po dyan, magmula pa po ng aftermath ng bagyong Emong. Ito po ay ginawa namin after ng ating maglandfall niya, nagbigay na po tayo dyan ng relief operation, meron po tayong tuloy-tuloy na clearing operation dyan. And a day after po na maglandfall ang Emong dito po sa Agno, nag-conduct na po tayo ng rapid damage assessment need analysis. So meron pong team agad-agad na pumunta po dyan sa western part para makita yung mga lugar na talagang devastated at nag-conduct po tayo dyan ng assessment ano yung mga immediate needs ng ating mga LGU, ng ating mga kababayan. Apo, nakita rin po natin po no, sa mga ibang bayan po may mga pinaabot po ang ating pong gobernador din ng mga relief goods po para po sa mga kababayan nating apektado. Yung mga pinuntahan po namin actually diyan po sa sa lungsod po ng Alaminos, sa bayan po ng Bani at diyan po sa may Burgos, Dasol at saka yung dito po sa may Mabini and sinubukan namin nung unang pasukin po yung yung Agno. Pero may mga daanan po doon na hindi po passable pa. Sa ngayon po, ano pong estado po nitong mga daanan po dito po? Lalo po yung papunta ng Bulinaw, Agno na medyo, and of course, yung ating pong dyan po sa may island ng Anda. Okay na po ba, sir? Opo sir, actually po, nung a day after na maglandfall ang bagyong Emong, actually po, ako po yung isa sa mga nag-lead ng team para pasukin, i-penetrate ng bayan po ng Agno. Tama po kayo dyan, hindi po namin mapasok yan. Yung second day po, from Bani to Agno, nag-conduct kami ng clearing operation po dyan. Medyo humupa ng konti yung tubig dyan. Kaya po namin napasok yung bayan ng Agno. Actually, may dala po kami dyan boat. Dahil ang plano po namin ay kung talagang hindi po namin ma-penetrate yung bayan ng Agno ay dadaan kami sa dagat o sa may Balangkaging River. And buti lamang po at medyo nagawa ng paraan. Pasok po namin yung Agno at agad-agad po kami nakipag-coordinate sa ating MDRMO, sa ating MSWDO. So inikot po namin yung mga barangay dyan. Opo. Still, meron pong mga barangay po dyan na isolated pa rin. Wala pa din mga reports. So yung ating mga damages, yung ating affected families, meron pa po sigurong bagyang pagtaas. So yung ating from Alaminos going to Anda to Bulinaw, tuloy-tuloy po yung clearing operation dyan. So possible na po yan. Yung mga ibang lugar lamang dyan ay nasa one lane. Dito naman po sa other side po, dito sa may Mabini, Burgos, Dasol, Infanta, may mga natumba pa rin mga wire dyan, yung ating mga puno, pero kaya naman po ng one lane yung mga ibang lugar po dyan. Dito po sa mga tubig, submerged pa rin po sa tubig, baha po tulad po ng bayan po ng Kalasyaw at may mga ilang bayan pa rin po ba kayo na minomonitor na hanggang ngayon ay may mga tubig, matataas na tubig pa rin po yung mga ilang mga barangay po nila? Yes po, meron pa rin po tayong minomonitor na 15 municipalities, 2 cities or katabas niyan, mga 207 barangays po ang flooded area. Yes po, so tuloy-tuloy pa rin po yung aming coordination sa kanila. Opo. May schedule po ba, bukod po kay Secretary Gatchalian kahapon na nandito po sa lalawigan, may mga ilang pa po ba ng mga opisyalis po na nagpaabot po ng kanilang intensyon para tignan po tayo dito po sa lalawigan po natin?
So far naman po sa aming opisina, wala pa po kaming natanggap. Pero i-confirm po namin yan sa ating provincial government office kung meron pa pong mga ibang national government na gustong bumisita po sa ating probinsya. Opo. Sir Vincent, I'm sure busy po kayo. Kasama po itong mga ilang po na mga kawani po ng gobyerno na when it comes into sa OCD, sa ating pong PNP, AFP, BFP, Coast Guard. Sir, ito po is tuloy-tuloy ang inyo pong operasyon hanggang sa talagang totally masecure po natin po na okay na ito pong lalawigan ng Pangasinan. Yes po, actually sir, base po doon sa ating mga LGU, may mga bayan po na nag-pull out na yung ating mga search and rescue augmentation team. Ito po ay composite, yung gaya po ng mga nasabi niya ng mga national agencies. Tulad po ng bayan ng Calasiao, kahapon po ay yung team po namin dyan na 3 ay nag-pull out na po, nandito na po sa aming opisina. Dahil nung ako po ay nakausap ng ating MDRMO dyan, so manageable na po. So sabi nila, pero still, nakaredy pa rin po yung ating search and rescue team dito sa ating opisina. Yung po bayan ng Bani, Orbistondo, mga Taram, Binmalay, yung mga team po namin dyan ay nag-pull out na. So manageable na po ng kanilang MDR. But still, gaya po ng nasabi ko, yung ating composite team ay narito pa rin sa opisina at handa pa rin mag-augment. So kami po ay nasa stage na po ngayon ng clearing operations at relief operations po. Opo. Sir, dito po sa ano po natin po, mga ilang coastal areas po natin, meron po bang mga naging pasaway? Kasi alam naman po natin, pag no swimming and no fishing policy, anyway, ito po ba epektibo pa hanggang ngayon, yung no fishing and no swimming policy? Yes po sir, actually po, inaambisyon pa rin natin yung ating mangisda, yung ating mga kababayan, na wag muna pong pumalaot palagi pagkabanga ganitong panahon. Although walang gale warning, still mataas pa din po yung ating mga alon dahil pa rin po sa habagat. So inaabisyon po namin, kasama po natin dyan yung Coast Guard na pumaari po, ay wag muna silang mangisda para sa kanilang kaligtasan. Opo. Yung pinuntahan po namin po na coastal area po ng La Union, devastated po doon. Dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Kamusta po yung mga coastal barangay po? Particularly yung mga nabanggit po natin kanina ng mga bayan dyan po sa may western Pangasinan. Nakaranas po ba sila ng storm surge po nung kasagsagan? Wala naman po na-report po sa amin, but still kami po ay talagang tinutukan po namin yan, Idol Mark. Tama po yung sinabi nyo, naka-orange storm surge po during that time. So mataas yung probability na magkaroon ng storm surge. So isa po yan sa aming mga tinutukan. At so far naman po, meron pa po kasing mga bayan sa may western part, hirap po sa communication. So yung ating mga data ay uti-uti pa lang na pumapasok. Opo, tama po yung sinabi nyo kasi yung mga pinuntahan po namin ng mga bayan na sir, ganun din ang problema, yung signal din problema nila. Pero anyway sir, siguro kamustahin po namin yung mga estado rin po ng kalagayan ng ating mga rescuers, yung mga kasamahan po ninyo. Kamusta po? Meron po bang nasaktan or ano po, untowards incident po during ng operation po ninyo na naitala? So far wala naman po. Pero still po, yung ating mga rescuer, kami po ay sumasaludo sa inyong dedikasyon, sa inyong sakripisyo, lalong-lalo sa mga ganitong panahon. Alam niyo po yung ating mga rescuer, hindi lang po rescuer yung mga yan, yung iba po dyan ay tatay, yung iba po dyan ay asawa, kapatid, sila po ay kaibigan. So meron po silang ibang role na ginagampanan, meron din po silang pamilya na ginagampanan. But still, nandyan po sila handang tumulong para po sa ating mga kababayan. Oo, tama. Kasi mismong kahit kayo sir, kung binabaha din kayo mga rescuer, pero inuuna nyo yung kapakanan ng iba, kaya saludo po kami sa inyo. Anyway sir, panghuli na lamang po, mensahe siguro at patuloy na paalala dito po sa ating mga kababayan at assurance syempre ng PDRRMO, nandito po handang umagapay po. Yes po, para sa ating kababayan, sa pangunguna po ng ating governor, ang ating PDRMC Chairman, Governor Ramon Monvico, tuloy-tuloy naman po yung pagtutok at pagtulong ng ating provincial government, lalo na dito sa aming opisina at sa lahat po ng response cluster. Kami po ay handa na tumulong at tignan yung ating mga areas po na mga affected para po kayo ay bigyan ng assistance. So ito po ay hindi pa po natatapos, tuloy-tuloy pa rin po yung aming operation, yung aming assessment.
sa iba't ibang lugar at tinitignan po natin kung ano pa yung pwede po nating maitulong na para sa ating mga kababayan. Sir Vincent Chu, maraming salamat po. Mabuhay po kayo at saan po na mga kasama po ninyo. Yes sir, maraming salamat Idol Mark at mag-ingat po kayo. Sir Vincent Chu na Operations Head po ng Pangasinan na PDRRMO. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala.